Hello there! Welcome to my channel. Ako nga po pala si Dennis o Sibuyo. Ituturo ko po sa inyo kung paano ma-identify kung male or female ang crab, talangka at kahit ano pa. Okay? Check natin. Okay, let's go! So, ayan. Nandito tayo ngayon sa mga talangka. Ito, talangka. Ngayon, natuturo ko sa inyo ng mabilis kung alin na dito ang male at female. Mga hindi pa nakakaalam. Okay? Ayan, pagkatabi natin. Ito ang male. Pag may matulis na shape na gano'n, ayan, yan ang male. Itong pa-oval naman shape, yan ang female. So, alam nyo na agad. Male, female. Okay? So, ayan. Pinag-iwahiwalay na natin yung male sa female.